Hello guys, welcome to Ayala Center, Cebu. Maya ara. White lite, wala ako. 50 yung kuan. Alalay, bayad siya po. Ha? Alalay, bayad siya. Sa bayad sa? Saan yung magida? Ha? Saan yung magida? Saan yung magida? Ha? Saan mo na? Init na lasod. Wala na lang. Awa kong bag. Gamay no? Awa kong bag. Ilan eh? Ano mong sakyan guys padung sa Amua sa Tuburan. Be higher.